So guys, ipadala ko Kenny oh. Kenny kanto na ning Kenny dala na ning papunta sa Talusya. Ay ditang kay na ning Pops Bry. Away tayo shop na. Away nining papunta San Miguel. Itang kanto nga ito. Kung kanya linip sasakyan, papunta Pionas. So, ipadala ko Kenny at kung kita, ipadala ko Kenny at kung kita ba yung buklat na car wash. Pakilala kayo. Lagyo na ng car wash. Glimmer guys. Yan o. Kenny mo, ini mo yung dala na o. Tapin ka rin Pops Bry, papunta sa Talusya. Kumanyang ka. Papunta San Miguel. Ay, dito kanto ni Tapionas. Ay, ne. Ay, ni car wash ta. Nagyo na Glimmer guys. Auto detailing nga niya. Maragulyo oh. Maragulyo yung car wash sa ini. Magulda. O balang may itong kay atin yung sabat libutan, balang bawang yung car wash de. So pepa car wash yung getting motor ko. Manining style na bawat betong at sakyan betong nga motor adi pa kasabat ya di sabat ayan Kenny lapas sa ako pa ba yung lapas yun lapas Bagalang Pampanga niya yan yung place na ragul-dagul so ay niya pa dali kay hindi ka na akong pakamala na motor. Kita niya pa may karwas ini. So ari-ari mga karwas tamo. Yan o, na-press ko na yung motor kanina. Press ko na kanina yung motor ko. Mangutang tagay nino mga naning kaida. Hindi na bigay pati Kenny, hindi na pwede nga interview. Nino kaya ako nga doha. Baka nani kay Kenny bata. Kenny kata. Luklo kata. Aray, Kenny. Kenny kayo, ikaw nga doha. Luklo kayo. Kapila niya pa may buklat ini. Kapila niya may buklat din. Pagpila niya yung bulan, pila niya yung kaya ni. Baya pa mo? Baya pa ba? Mga 1 month and 1 week siguro. 1 month and 1 week. Start lamang sa company kami. January 12, I think. Na may blessing guy. January 12 lamang na ito. Nag-start kayo January 12. Oo. So, bagay pa pabulan na. Nanong oras yung pamamuklat kayo? Nanong oras yung pabuklat? 8 a.m. ang gagaya pong 6 p.m. Mag-cut off kayo pong 6. Tapos dito pong ating lupa kanina, aremi na lang kanina. Hanggang 6. Okay. Naning kaya na, daily yan, naning dona. Ngayon, as of now po, hindi kaming daily. Tuesday to Sunday yun. Off ya po talaga is Monday. Baka atin lang pong day off daily kaya kaming mga program. Pero pag isipan niya po kanya, baka bukalat niya Monday kasi dakal mo rin bumangon ng Monday. And i-adjust me lang kaya kaming time para closing. Kasi mag-suggest sila po rin kaya kaming mag-obra na gayang 7 sana. Mata ka no, hindi mag-obra, ating mag-opisina, na yung mga kanyan. Adas na nila po yung car wash hanggang 7. So, malagwa salita, buklat kayo pa kasalukuyan, Tuesday. Tuesday hanggang po hanggang Sunday. Hanggang Sunday. From 8 a.m. to 6 p.m. Pero kapag atinang makalub, aryan dala pa mo rin. Basta po binta lang 6 p.m. ganyan or past 6, hanggang pa lang po. Continue siya, diretso yan eh. Makanan naman yung price yun eh, makanano. Anti mo, halimbawa kareng motorcycle, kareng single. Single po mag-start kaming 120. 120. All motor siya po kanina ito. Ala niyang aluwang kaya kantay kaya, minsan atin yung
gawandang nakita at inyong wax or nan der order api na ganito. Wash siya pa po. Wash siya pa mo. Nung ato yung pawas me. At libre na po yung tar black ang tawag, di namin na po dressing din kami. O wash every bata po mag fresh look lang lang mo to. Okay. So, karang kotse or four wheels. Hindi naman pong kotse, yung mga po yun, Wigo. Oo. Start niya po yan, 190. 190. Tapos, libre na po yung kayang protectant yung interior, tsaka atin na pong tar black, tar shine. Tsaka makakaya ka rin kami rin back. Maka-free back to zero kami rin. Disinfection niya po ito. Kaya kinub siya Ken. Opo, ati kaya rin po palang ito, free back. Free back to zero. Okay. So, location nyo at kayo, bakit sabi yung karang tao na bayang buklat tigay kayong kay. Yung address na rin ako. Yung address na po yung shop, inya po for Lapas, Barangay Lapas, Purok 2. Welcome po po Kenny. Pwede rin po i-search kay katamong kay Google Map or Waze. Pwede rin po makatag naman po kami guys. Just type yan mo po Glimmer guys. Sure guys, tati ako. So, invite nyo lang. Ika, man-invite ka. Ma, Invite mo lang yung kahit mo. invite ko lang po rin tiga magalang. Subukan niyo po kaya kaming watch kaning Glimmer guys. Banta po subukan niyo po yung proper care kaning car wash at pong kaya motor kaning kung magalang Pampanga. Thank you po. Ika. O ito po, welcome po po kini aming kay Bayong Shop, kini Glimmer guys. Sana po satisfied tala rin katamong kabalit na manito na proper care amo proper wash kay karela sa gid. Salamat. So, ayan guys. So, ay, gino ko. Biglo pa na naman buying motor ko. Santing na. Galing lang rin magkaroon sa rin yun. Ayun na, oh. Ayun no, ho. Ipastoyan ko yung motor ko. Wala. Ito ka rin. Magkahit tama ka. Wait. Kaluk-luk-luk yan tubak ka rin. Marinig ko! Marinig ka. Ayan guys, oh. So guys, ito bisang pagpa-car wash. Masyal na ko, Kening Glimmer. Lapas, Magalang, Pampanga. Tingnan ka ito, oh. Galing Damagobra, kalinis na, oh. Oh, kalinis ng kalinis yung motor mo. So, masyal na kayo, guys.